guys, welcome to my channel. Isang na naman tong video. Today is bumili ako nitong GMA Affordabox. Unbox natin siya. Yan. Kasi gagamitin ko siya para dito sa DIY natin. Itong head unit, lalagyan natin siya ng Affordabox. So ano ba naman talaga nitong GMA Affordabox? So worth 8888. Yan. Buksan natin. So it consists guys ng yan. Buksan natin. Yan. So yung antena niya, yan. Ito yung antena niya, yun yung cord. Tapos yan, may battery. Tapos yung video, audio cable niya. Tapos syempre yung remote. Yan. Tapos itong box niya, black box niya. Yan, GMA Affordabox. So yan, yun yung power cable niya. Yan. Ano ba? Yung warranty card syempre. Tapos yung quick installation guide. So ano ba nga bang meron dito sa Affordabox na wala sa iba? Una is, kung mababasa natin dito, tama naman, one time purchase siya na may multimedia player, personal video recorder, nationwide emergency warning broadcast system, functional auto on alert feature. Kung makikita nyo dito, box contain GMA Affordabox unit, 1 year warranty. Yung accessory niya is indoor antenna, remote control with battery, RCA cable with 30 days warranty. Tapos yung add-ons niya is yung quick installation guide, user manual, saka yung warranty card. Yan. So yun guys, yun yung nilalaman ng GMA Affordabox. Abang kayo sa susunod na video natin dahil i-install natin siya dito sa head unit natin. Ito ay pang third gen BIOS na head unit. So yun guys, maraming salamat sa panonood. Abangan nyo yung susunod na video natin. Please like and subscribe to my channel kung nagustuhan nyo yung video na to. Maraming salamat guys.